Ang mangga po natin dito ay 35 pesos kalahating kilo, no? Bali 70 pesos per kilo. Yan po yung mga manggang hinog. Ganun pa rin po yung mga presyuhan. Ang ating mga backbone ay 100 pesos. 130 po sa mga pack. Shout out, magandang umaga mga pogi, shout out. Good morning po, seryoso. Problema yan, namatay ng hayop. Good morning, shout out po. Shout out po, good morning. So ngayon na po tayo nagbalik muli dito at makapag-update ng mga presyon at datagan po, no? Ayan, shout out. Ano, namatayan ng aso, kaya malungkot. Presyo mo ng ano, Boss Lando, ng bisugo. 140 boss. 280 ang per kilo. Ito, ganun din bossing. Parehas lang din. Parehas 280 ang per kilo, no, ng sapsap at bisugo. Dito po, 280 na per kilo na mga pusit. Ang mga tanong po natin dito ay 70 pesos na kada per kilo. Yung mga okra po natin ay 40 pesos per kilo. Salay, no? 150 na per kilo. Balsa galunggong naman po ay 140 na per kilo at ang alumahan ay 180 kada per kilo. Ang pusit natin dito ay 240, 280 na per kilo at ang hipon pa rin po ay 300 pesos na per kilo. 300 na lang mami, 300. Dory mo magkano? 150 sa laman. Sa ulo? 100 lang. Iyon. Sa ulo po ay 100 pesos, 150 po sa mga laman. Maganda mga presyo ngayon, bagsak presyo yung mga isda ngayon dito. Yung mga presyo ay nakalagay na po sa kanilang mga paninda, no? 150 po per kilo ng mga alimasag. Presyo ng mga gulyasan at yellowfin tuna, no? 160 at 130 sa mga gulyasan. Balsa galunggong 130 po ang per kilo. Ang mga talakitok po ay 150 na per kilo. Magkano yung ano, lapu-lapu? 150 rin ang per kilo ng lapu-lapu. So yun po yung price, no, ng lapu-lapu natin dito, 150. So yun. Magkano po yung pagi? Magkano? 100 pesos. Sariwa po yung mga pagi, 100 pesos po na kada kilo. Tapos yan po yung mga isdang tulingan. Ang dami. Sariwang-sariwa yung mga tulingan na bentahan po nila dito. Ang tumpukan ay tanong natin kung magkano. Magkano tumpok? 100 lang kaibigan. Ayo, 100 pesos po yung tumpukan ng mga tulingan na maliliit. Mga bentahan po ng mga espada ay 100 pesos po na kada tumpok. Ayan, dami pesos naman po dito ang mga tumpukan ng galunggong. Ang presyo po ng mga tumpukan, napakasariwa po mga dalagang bukid. 100 pesos po ang tumpok. Tapos yung mga pusit po, no, tumpok din po ay 100 pesos. Marami na nga po ko nakikita ngayon. Mga tuna, mababa na yung presyo ng tuna nila. 170, 160 ang per kilo. Eh dito magkano itong batalay? Kano? 180 na lang ang presyo. Tortilyo. Dos. Mga isdang bitilya, yung mga napapanood natin sa mga ibang vlogger, no? Yung mga nagbebenta ng mga ulo-ulo. Yan po yung mga ginagawang sinigang na napakasarap po ninyong maiuulam. Yan po yung mga isdang kabase, kapak na inyong mabibili sa halagang 50 pesos na tumpok. Katsarita. Kano ang ano niyan, katsarita mo, bossing? 50 lang tayo. Ang per kilo? Ayun po, 140 po na per kilo ng katsarita, no? Good morning. Pwede ba uli matanong yung mga presyo ng isda mo? Magkano yung talakito? Magkano? 250 ang presyo po ng talakito. Yung isdang dilat, dos ang presyo, 200 po ang per kilo. 150 po sa per kilo, no, ng mga bangus pandaing. Ate Pam, shout out po at pasupport po yung vendor mix official ni Ate Pam Sulayaw, no. Tumataas na yung mga views mo, ha. Kikita ko yun, ha. Humahataw na, tuloy-tuloy lang yung pagbablog. Dahil
unti-unti na nakikilala. Unti-unti na nakikilala. So shout out kay Ate Pam Sulayaw. Siya po yung Vendor Mix Official. Pa-support po natin ha, sa mga manonood ko po, mga viewers ko. Pa-support po si Vendor Mix Official. Pag nagano po kayo sa akin, panoorin niyo rin po sa kanya yung mga vlog niya dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Pa-support po, Vendor Mix Official. Alright, good morning, good morning, good morning. Tayo po ay mag-update ng panibago po, no? So, nagbalik tayo muli dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At aalamin natin ang kanilang mga lataga ng seafood. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go. Itong pinodolanan. Ang mangga po natin dito ay 35 pesos kalahating kilo, no? Bali 70 pesos per kilo. Yan po yung mga manggang hinog. Update natin yung mga bangus ni Boss Maeng. Boss Maeng, shout out. Magandang umaga sa iyo. So, yan po yung presyo, no? 100 pesos na isang piraso. Wala si tilapia nga, hindi ko napan. Mukhang hindi nagtinda. Ito po yung ito po yung bangus, 2 piraso na tumpok ay 120. Yan po ay mga bangus dagupan at ang ating mga gulyasan ay 140 ang per kilo. So mababa na ang ating gulyasan. Yellowfin tuna. Magkano yellowfin tuna mo, bossing? Ayun, mababa na rin po, no? 200 pesos na per kilo ng yellowfin tuna. 200 lang tuna natin, 200. Wala makakabangga si Boss Maeng ngayon. Wala si Boy Tilapia eh. Boss Maeng, salamat at thank you. 200 lang, sir. So baba tayo rito, no, sa kahabaan nitong bayan ng Malabon Fish Market at update pa natin yung kanilang mga latagan. So ito naman yung mga presyo, may tag price po yung kanilang mga bentahan po dito ng gulay. So yan po yung mga presyo at ang manok ni Dayan ay ganun pa rin po yung mga presyohan. Ang ating mga backbone ay 100 pesos. 130 po sa mga pakpak. Shout out po kuya, good morning, good morning. So yan po yung mga nilalatag nilang mga pakpak. O yan po yung mga manok na calves. Yan po yung presyo, 130 at 100 pesos. Ang tabo naman ng matatabang tahong 50 pesos kada tabo. Sa Laybatang ay 120 na per kilo at ang isdang matambaka ay 100 pesos per kilo. Good morning, Black Mamba ng Malabon. So yung mga paninda po nila dito ay may mga nakagilit na o hiwa-hiwa ng mga gulyasan. Sa ulo ay 100 pesos na per kilo. Sa laman po ay 130. Ang presyo po ay 120 hanggang 160 po na per kilo. Ayan, shout out kay Camille Villar, no? Ang tumatakbong senador ng Pilipinas. Ayan po mga gamit nila, oh. Ayan, trabaho, party list, maghanap buhay, maghapon. So, shout out. Sa mga kabataan dyan, maano ulam. Iyon, oh. Para napanood ko na yun, ha. Maano ulam. So, presyo ng mga pusit natin dito ay 200 pesos na per kilo. Ay, napakabang talaga niya, boss. Ito lang mabaho. Eh, Ay, nasa to. Oh.
daw. 80 pesos kada piraso ng mga bangus dagupan. 160 po sa mga yellow pin tuna na maliliit. So update natin yung mga presyo naman po dito ng mga mangga. 4 pieces po no sa mga pongkan. Lemon po natin 3 pieces ay 50 pesos. Tumpukan po ng Fuji apple 4 na piraso, 5 piraso ay 50 pesos. Ang mangga po natin dito ay 80 pesos per kilo. Ang manggang hilaw po ay 60 pesos. So yan po yung mga tagging price po nila na mga presyohan ng mangga. Ito po yung mga presyohan ng mga tumpukan. No? Alin po? Sa dulo po. Sayote? Boss, good morning. Saging, biko. Shout out, magandang umaga mga pogi, shout out. Good morning po, seryoso. Problema yan, namatayan ng hayop. Good morning, shout out po. Shout out po, good morning. So ngayon lang po tayo nagbalik muli dito at nakapag-update ng mga presyon at datagan po, no? Ayan, shout out. Ano, namatayan ng aso, kaya malungkot. Mamaya panoorin mo yung sarili mo sa TV, ha? Bye-bye na, shout out. The presyo po ng ating mga tahong na malalaki ay 100 pesos kada kilo. At yung mga per kilo po ng tahong natin dito ay 50 pesos po, no? Matumal, no? Tumal. Parang kahapon dumaan ako dito, hapon eh. Sumili pa ako kahapon. Kaya presyo mo ng ano? Boss Lando, Ng bisugo. 140 boss. 280 ang per kilo. Ito, ganun din bossing. Parehas lang din. Parehas 280 ang per kilo no, ng sapsap at bisugo. Salamat, thank you. Shout out. So yung mga presyo naman po dito ng mga tumpukan ng galunggong na napakasariwa ay napakarami. Ayan po. Sariwa po yung mga galunggong na ibinebenta po dito. Ayan. Pakita ko po, no? So ang mga presyo po ng ating mga galunggong na bentahan po nila dito ay 50 pesos. So dumadagsa na po unti-unti ang ating mga galunggong sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? So yung mga presyo ng sibuyas at kamatis, yan po, no? 40 pesos per kilo. 50 pesos sa mga sibuyas. Dito po may mga tumpukan din po, no? Mga jiki, yan, mga 50 pesos. Tapos yung mga ating yellow pin tuna ay 160 per kilo. Mura na po. Mababa na po yung mga presyo. Opo, ganun po talaga yung mga presyo ng mga nakalipas. Tapos yung mga salay po natin dito ay 180 na per kilo. So yan po yung mga latag ng balsa galunggong at mga isdang gulyasan na maliliit. So yan po yung mga presyo na update natin dito sa bayan ng Malabon Fish Market at meron pa rin pa tayong mga makikita rito. Dito po 280 na per kilo na mga pusit. Ang mga tanong po natin dito ay 70 pesos na kada per kilo. Yung mga okra po natin ay 40 pesos per kilo. Tapos 250 sa mga kilo ng hipon. So mababa po yung mga presyohan, no, ng latagan ngayon pong araw ng Biyernes. So baybayin pa rin po natin sa karamihan po na mga dumarayo o mga namimili ng kanilang pangulam sa bahay. Dito po 60 pesos, tapos yung 30 pesos sa kilo po ng tahong. Tapos yung matambaka po ay 140 na per kilo. Pusit ay 300 pesos na per kilo. At ang ating mga salay, no, 150 na per kilo.
Boss, good morning. Tapos yan po yung mga presyon din po ng panindang espada. 150 po sa hindi po. 130 po sa per kilo. Ito po, hindi po yan tumpok. Tumpok. 50 ang dami, no? Nagulat ako 50 tumpok, kaya nagulat ako eh. Pinamigay presyo, no? Yan po yung per kilo, 130 po, no? Na presyohan po ng isdang espada. Tapos mga tumpok ay 50 pesos, 60 pesos naman na kilo ng galunggong. So, mababa yung mga presyohan. Tapos yung mga balsa galunggong naman po ay 140 na per kilo at ang alumahan ay 180 kada per kilo. At yung mga parinda po nila doon na torsilyo, no? 80 pesos na kada kilo. Tilapia po ay 90 pesos per kilo. Yan po yung mga tumpukan, no? 50 pesos lang po yan na mabibili po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ang mga presyohan po ng ating mga tilapia, ayan po, mayroon tayong 100 pesos, 90 na kada per kilo. Dito naman po yung mga bentahan po ng galunggong, 80 pesos na kilo. $300 naman po ang per kilo dito ng hipon. Wasari. Ganda ng mga hipon ngayon. Tapos yung mga pusit natin dito ay 240 to 80 na per kilo at ang hipon pa rin po ay 300 pesos na per kilo. 300 na lang, mami, 300. 300 na lang, tay. Tumpukan po ng mga malakapas ay 50 pesos lang po. Tapos ang mga isdang lapis 100 ang kilo. Boss Maki, shout out. Magandang umaga. Yan po yung mga yellowfin natin, ha. 170 na per kilo. At meron na tayo talaga mga natatanong na mga isdang bato dito sa bayan ng Malabon. Tuna. Medyo may isla na. Kala mo tuloy-tuloy. Cream dory mo magkano? 150 sa laman. Sa ulo. 100 lang. Iyon. Sa ulo po ay 100 pesos. 150 po sa mga laman. 150. Maganda mga presyon ngayon. Bagsak presyo yung mga isda ngayon dito. Marami, no? So, nakabili ako kahapon dito ng hapon. Dumaan ako rito eh. Galunggong. Ganda ng galunggong na napili ko. Malaki yung volume. 50 pesos dami. So, shout out sa'yo, Lodi. Boss Maki, thank you. 80 pesos po, no, na kilo ng galunggong. At galunggong dito, karamo. Napakamura po ninyong mabibili. Galunggong. Wala ka ng hipon, Lodi, ah. 150 lang kilo. 150 ang per kilo, ang ganda, oh. Quality. Buong buo po yung ano ng galunggong. Pwede ka mamili. Sariwang-sariwa po, no? Pwede ka mamili. 150, ganyan po kalalaki yung mga ano natin ng galunggong. 150 po sa per kilo. Ilan binili mo? Oh. Tatlo? Ba't di ka nagtinda ng ano, hipon? Matumal ang hipon. Mataas kasi presyo. Yan, 50 pesos po ng mga tumpok ng galunggong. Kilo po ng mga isdang gulyasan, 100 ang kilo, 140 po sa mga bangus. 150, 90 po. Yan po yung mga presyo ng per kilo po ng kanilang bentahan ng isda sa ating mga mamimili. Basado. So shout out Pogi. Lasinggero na naman. Wala na naman si Tiyo. Bote. Tumpok ay 100 pesos, 150 sa mga pusit kalawang. So ang kagandahan lang talaga dito sa bayan ng Malabon,
yung mga presyo ay nakalagay na po sa kanilang mga paninda, no? 150 po per kilo ng mga alimasag. Tapos yung mga salmon na local po natin dito ay 130. So ang dami nilang isda, oh. Tumpukan ng mga torsilyo, no? Tumpok ay 100 pesos. Shoutout sa iyo. Sino ba may-ari niyan? Ang ganda ng mga bentahan nila dito ng isda, napakamura. Tapos yung mga tumpukan ng hipon ay 50 pesos lang po na mabibili. Hipon 300 po, 20 naman po sa mga big size. Kaya naman po ay malalaki, kaya yan po yung presyo niya, no? Mura na sariwa pa, pogi pa, nagtitinda. Iyon ang sinasabi ko, pogi pa ang nagtitinda. Dito lang po yan sa bayan po ng Malabon Fish Market. Kilo ng mga tawilis, 70 pesos. Ang ating mga dilis ay 80 pesos per kilo. Presyo ng mga gulyasan at yellowfin tuna, no? 160 at 130 sa mga gulyasan. Kaya gusto na sa pati hindi ko na kailangan maghanap ng sabaw. Balsa galunggong, 130 po ang per kilo. Ang mga talakitok po ay 150 na per kilo. Magkano yung ano, lapu-lapu? 150 rin ang per kilo ng lapu-lapu. So yun po yung price, no, ng lapu-lapu natin dito, 150. So yan po yung mga tagging price po nila na nakalatag. Ang mga tumpukan ng mga galunggong 100 pesos kada tumpok, 50 pesos sa mga isdang langaray. So marami na tayong mga nakikitang latagan ng isda dito sa bayan ng Malabon Fish Market. 150 po sa isang piraso po nito. 50 pesos tumpukan ng mga galunggong. 130 sa mga Sputnik na pusit. Alright. Mga laman ng mga gulyasan. Ayan. Sige po, salamat po. Tapos mga pagi. Magkano po yung pagi? Magkano? 100 pesos. Sariwa po yung mga pagi, 100 pesos po na kada kilo. Tapos yan po yung mga isdang tulingan. Ang dami. Sariwang-sariwa yung mga tulingan na bentahan po nila dito. Ang tumpukan ay tanong natin kung magkano. Magkano tumpok? 100 lang kaibigan. Ayo, 100 pesos po yung tumpukan ng mga tulingan na maliliit, oh. Tapos may saleginto rin po na bentahan po rin dito. 80 pesos na per kilo ng tilapiyang Batangas. Kape para sa nagiinit na tiyan. Bigyan mo sa amin yung piso na lang makakabot yung kulap. 80 pesos kilo at 100 pesos na tilapiyang Batangas. Wala si ano, si Agustin. Hindi nagtinda. Nahilo. Hinimatay pala, hinimatay. Dahil sa pagkakainom ng ano, kaya pala wala dito. Salamat, thank you. Pasok pa ako eh. Ito muna ako. Salamat. Ha?
Mga gulyasa, no? Ano lang, 540. Tapos mga isdang ano? Tawag dito? Danggit. So yan po yung mga latagan po nila dito, no? Ah. Dito po yung mga presyo ng mga tumpukan po ng hipon ay 100 pesos na mabibili, 360 po sa mga per kilo at 420 kada kilo ng mga hipon. Ang tumpukan natin dito ay 50 pesos naman po sa mga latagan po nila ng mga galunggong. Yan po yung mga bentahan po dito sa Malabon, tumpukan kung saan ay marami at sulit na iyong mabibili. Dito po ang mga bentahan po ng mga espada ay 100 pesos po na kada tumpok. Ayan, dami oh. Marami kayong mapagpipilian sa gusto nyo pong ulamin dito sa Malabon na mga ulam na seafoods. 200 po ang per kilo ng mga espada. 120 po sa mga tilapyang Batangas. So yan po yung mga presyohan ng kanilang latag na inyong mabibili o mapagpipilian na ulam sa inyong pamamahay. Buhay pa oh, mga palos. Palos no, idol. Yan po mga tumpukan po no, 50 pesos. Grabe sa dagsa ng mga galunggong dito. Talagang makakasulit at makakatipid ka. 50 pesos naman po dito ang mga tumpukan ng galunggong. Ganyan kadami po yung mga bentahan nila no, na mga natagan. Shout out pangalan? Borromeo. Shout out po kay Borromeo ng Malabon Fish Market. Happy birthday! Mabuhay ka hanggat gusto mo, Borromeo. Happy birthday! Yan po yung presyo, no? 100 pesos na tumpukan. Ay, ito rin po. Happy birthday po! Jerica. Happy birthday, Jerica! Mabuhay ka hanggat gusto mo. Hmm. Ayan, birthday niyan ngayon. So presyo po ng mga tumpukan, napakasariwa po mga dalagang bukid. 100 pesos po ang tumpok. Tapos yung mga pusit po, no, tumpok din po ay 100 pesos. Boss, good morning boss. Happy birthday. Ayun. Sabi niya, happy birthday daw. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Happy birthday. Ayan, birthday po ni Mr. Borromeo ng Malabon Fish Market. Sino ba? Bossing, salamat po sa pagsubaybay. Thank you po ha. Salamat. Sa Bulacan po kayo umuwi? Kapag hindi kayo nagtitinda rito? Bakasyon lang, mga ilang araw, 2 araw. At bali-bali dito. Oh, nandito po yung negosyo. Dito po yung hanap buhay eh. Alright, so kuya, salamat po. Thank you. Shout out, Todi. Dito tayo sa kabilang side at nag-alam tayo ng mga presyo ng kanilang mga latag na isda na inyo rin po mabibili, no? Yung mga isdang bato na kanilang latag po dito. So tatawid na tayo para makapag-update tayo dito sa mga latag, no, ng kanilang mga latagan ng isda. So mag-alam-alam tayo ng mga presyo. Magkano po lapu-lapu? 220. Dito. Yun po yung mga presyo, no. 260 at 220, no. Yan po yung mga latag po na nakita po natin dito na mga isdang bato. Marami na nga po ko nakikita ngayon. Mga tuna. Mababa na yung presyo ng tuna nila. 170, 160 ang per kilo. Eh dito magkano itong batalay? Kano? 180 na lang ang presyo. Tortillo. 2.
Mga isdang bitilya, yung mga napapanood natin sa mga ibang vlogger, no? Yung mga nagbebenta ng mga ulo-ulo. Yan po yung mga ginagawang sinigang na napakasarap po ninyong maiuulam. So yun po yung presyo ng kanilang mga latag, no, na update natin. Maraming po salamat. Thank you po. So bye-bye pa natin tong papuntang itaas ng tulay at alamin pa rin natin yung mga latagan ng ibang pang klaseng laman dagat na inyo mapagpipilian. Pwede na pare. 50 pesos langaray at mga pusit na 100 pesos na tumpok. Ayan po yung mga laman at ulo ng mga binibenta po nilang gulyasan. Ganyan po yung gulyasan natin, no? Tapos yung mga bentahan po nila dito ng 50 pesos na tumpok na inyong mabibili dito po sa Malabon Fish Market. 50 pesos ay sulit na at ulam na maghapon ng iyong pamilya. Yan po yung mga isdang kabase, kapak na inyong mabibili sa halagang 50 pesos na tumpok. Hasa-hasa natin ay 40 pesos lang po na kada tumpukan. Madami na kuya, 50 na. Prito, kaksil. Tutulingan? Katsarita? Kano ang ano niyan, katsarita mo, bossing? 50 lang tayo. Ang per kilo? Ayun po, 140 po na per kilo ng katsarita, no? Grabe yung mga tumpukan na nakikita nyo po. 50 pesos po yan na inyong mabibili. Katsarita, 140 po na per kilo. At ang ating mga purot na galunggong ay 50 pesos lang po na tumpukan, no? 50 pesos purot galunggong. 140 po sa per kilo ng mga isdang gulyasan. So, dumadami na ang mga latagan ng kanilang isda dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Good morning, pre. Mukhang wala yung ano mo. Mukhang wala kang alaga. Mukhang pinasyal ah. Ito, tanong natin yung mga presyo, no, ng mga magagandang isda. Bossing, good morning. Pwede ba ulit matanong yung mga presyo ng isda mo? Magkano yung talakito? Magkano? 250 ang presyo po ng talakitok. Yung isdang dilat, dos ang presyo. 200 po ang per kilo. Ayan po yung mga lato. Yung sarap niya, limango. Oh. Limango, no? Ay, ulam. Sarap niyan. Boundary. So, yun po, no, yung nakita natin dito na, ano, yun po yung presyo ng isdang dilat at talakitok. Yan po yung kalimitan na tinatanong sa atin ng mga manonood natin, no? Isali na, boy. Alright. Ano yan? Yun ang pangpasarap. Pampasarap talaga. Pait. 150 po sa per kilo, no, ng mga bangus pandaing. Ate Pam, shout out po at pasupport po yung vendor mix official ni Ate Pam Sulayaw, no. Tumataas na yung mga views mo, ha. Kikita ko yun, ha. Humahataw na, tuloy-tuloy lang yung pagbablog. Dahil unti-unti na nakikilala. So shout out kay Ate Pam Sulayaw. Siya po yung vendor mix official. Pasupport po natin, ha, sa mga manonood ko po, mga viewers ko. Pasupport po si vendor mix official. Pag nagano po kayo sa akin, panoorin niyo rin po sa kanya yung mga vlog niya dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Pasupport po, vendor mix official.
50 pesos sa mga tumpukan. 50. Tapos ka na ba maglaro ng basketball? Ayaw mo na mag-shooting-shooting? Mamayang hapon pa uli mag-shooting. Ayun. Kaya pala dumaan ako kung pwede lang sana banyera na ihagis natin dun 50 pesos po. 50 pesos po na sariwang mga galunggong. Ito po yung 150 na 3 piraso na bangus. So kahapon bumili tayo dito 3 tumpok na bangus dagupan, no? Yun po ay pinirito natin at nilagyan natin ng palaman na sibuyas, kamatis. So mura po yan, 3 piraso. Kayo na po ang pipili ng inyong mga maiulam. So shout out sa ating mga mamimili, no? Tanong natin dito kay nanay, yung mga bentahan niya po dito ng mga mga buhay po na pitik o mantis shrimp o tatampal. Nay, magkano po yung presyo nito? Po, 150 lang. Per kilo, no? 150 po sa mga per kilo ng kanyang mga mantis shrimp. Gulyas, ano? Bangus na nakadaing na at mga tumpukan po dito ng mga alimasag. Alright, so shout out sa ating mga kababayang OFW, no, na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa ating mga masugid o manonood ng mga viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at sa mga kababayan din po natin na dumarayo at namimili ng kanilang sulit pang ulam sa bayan po ng Malabon. So shout out sa ating lahat at enjoy and be safe po. God bless po and bye bye.